Okay po, magandang gabi. Yan. So, dumating na naman po yung oras ng ating pagluluto. Kaya magluluto po tayo ngayon ng tipid na ulam. Yan. Luluto po tayo ng sardinas. Lalagyan po natin ng pechay, kamatis at sili. At syempre, lalagyan po natin ng konting twist, ano? Yun. So, antay-antay lamang po kayo. At ihiwain ko lang po ito saglit. At proceed na po tayo sa ating pagluluto. Alright. Kita-kits ulit tayo. Kita-kits ulit. Okay. So yan. I-prepare na natin yung ating lulutuin. Ang ating bawang sibuyas kamatis. Ang ating pechay. Ang ating sili. At yung dalawa nating pang main event. Ang ating star ng ating pagluluto. So nagpainit na rin po ako dito ng mantika. Ano pa pong naantay natin? Simulan na natin ang pagluluto. Yan. Lagay na natin yung ating bawang sibuyas na kamatis. Then, halong-haluin lang po natin. Alright. Pagkatapos po, antayin lamang po natin na maluto ang ating kamatis. Yan, antayin lamang po natin siya na madurog. Yan. Okay. So, gawin po natin. Balikan po natin mamaya kapag durog na yung ating kamatis. Alright. Ayan, so durog na po yung ating kamatis. At syempre, lalagyan na po natin ang ating sardinas. Yan. Lalagyan na po natin ang kanyang sardinas. Ang mega sardines. Okay. So, yan na po yung ating sardinas. And then, haluin lang po natin. Tapos, lagyan po natin ng kaunting tubig. Yan. Lagyan po natin ng sabaw. Okay. Depende po sa sabaw na gusto nyo. Yan. Ayan. Okay na po yan. So, gagawin po natin is, antayin lamang po natin na kumulo. Alright. Approve. So, ayan po. Kumukulo na siya. Ang gawin po natin, timplahan na po natin. Maglagay na po tayo ng Knorr Sampalok. Ayan, sinigang. Lagyan po natin siya ng sinigang. Sinigang mix. Ayan. Lagay na po natin lahat yung konting natira. Okay, para masarap po yung asin niya. And syempre, asin. Ayan. Lagay din po tayo ng konting asin. Okay. Tapos na po yan. Tsaka po, lagyan lang natin ng konting magic. Ayan. Lagyan po natin siya ng konting magic. Alright. So, yan na po. Gawin po natin. Halo-halo lang po natin. At hayaan lang po natin kumulo hanggang sa matunaw po yung mga nilagay natin. Yan. Okay po ba? Alright. Balikan po ulit natin mamaya. Pag tama na po yung timpla. And then, lalagay na po natin yung mga gulay. Alright. So, yan po. Kumukulo na siya. Sakto na po yung timpla. Gagawin po natin. Lalagay na po natin yung ating sili. Yan. Para sa ating sinigang na sardinas. At syempre po, papaibabaw na natin ang ating gulay. Yan, ang ating pong pechay. Yan. Tayaan lamang po natin siya na kumulo. And then, luto na. Alright. Ang bilis, di ba? Ganun lang po. Ganun lang po kasimple ang pagluto ng sardinas. Yan, sinigang na sardinas. Yan. Okay. So, antay lamang po natin na kumulo. Ano eh? At kapag naluto na po yung pechay, okay, tapos na po tayo sa ating pagluluto. Ganun lang po kabilis. So, yan. Ano? Luto na po yung ating pechay. So, patayin na po natin. Yan. At huwag po nating tatakpan para hindi po ma-overcook yung ating pechay. Yan. Yan po ang ating sinigang na sardinas. Yan. Sobrang sarap. Okay. So, yan po yung video natin, right? Okay, nakatapos na naman tayo ng isang luto. Tapos na naman po ang isang araw natin. Kaya, luto-luto. Yan, yan lang po ang ginagawa natin. Okay. So, yan po yung video natin ngayon, no? Maraming thank you po sa inyong lahat. At, medyo pagod ang inyong lingkod. At medyo nakainom kagabi. Okay. So, maraming salamat po sa inyo.
sa patuloy po ninyong panonood at pagsubaybay sa ating channel. Ano po? Maraming thank you po. Malapit na po ulit tayong magpa-draw. Alright? Thank you. Yan po yung luto natin. Try nyo po. Sinigang na sardinas. Alright.